Ano? Hello guys, good afternoon. Nag-megalo shoutout. Wait lang guys ha, nag-open pa ako ng ads. So wait lang. May na yung net, kaya napatagal na ako magbukas. Bisi? So? Ganti. Sa kulawari, kintiri city city. Ang kapay ang ubra mo. Ah. Hindi na pala kabasan dyan. Wala ang ubra. Ang kapay mo. Alin po, Nay? Walang nakubra dito. Wala po. Ha? Idugat ka wali. Idugat ka wali ka na eh. Nakana ako may kin. Dapat ko dyan. Ano yan? Ako isa kaya may balik ko. Kaya untuk kajatan isimpan. Hindi ka na isa. Hindi ka uwi. Hindi sarapan. Ayan, hindi. Hi guys, good afternoon. Megalo shoutout. Connect tayo guys. Kamusta kayo guys? Hi guys, good afternoon. Atay, mahina ang signal. Connect tayo guys. Ang hina ng signal ko. Mawala-wala yung ano. Hi guys, good afternoon. Ay, mahina. Mahina ng signal ko. Hi guys, megalo shoutout sa tumili in my house. Hello. Half hour lang to guys, for update lang naman. Update lang.
Wait, kunin ko lang aking salamin. Kahit natin sa meron ng ano. Ayun, pinurburan, men. Hindi ako nagluto. Sige, kain ka dyan. Meron dyan binurburan. Sa kanin. Aray. Hello. Kita pa rin ako ng cam ko sa gilid. Mabilis lang to guys mag-LS. Half hour lang for half date lang naman. At wala akong magawa, kaya ito nag-live muna ako. Tapos mamaya matutulog na ako. Hala, alas 11 pa lang. Akala ko tanghali na, alas 11 pa lang pala. Good morning pa lang pala. Pero yung greetings ko, good afternoon na. Grabe. Ang init. Hindi nila ganun yun. Hindi marap din. Alam ako. Ay, ang init. Kita pala ako dito. Sana may ice cream.